Panuorin at pakinggan natin ang sinasabi sa paring ito kung ang kanyang sinasabi ay tugma ba sa doktrina na itinuturo ng Panginoong Hesukristo at ng kanyang mga apostoles noong unang panahon na nakasulat sa Biblia. Pakinggan natin mga kaibigan. Ito ang dahilan kung bakit mali ang pagdarasal natin ng Santo Rosario. Sa Santo Rosario, tayo ay hindi nagdadasal sa mahal na Birheng Maria dahil siya ay hindi Diyos. Siya ay kasama natin sa pagdarasal ng Santo Rosario. Siya ay hindi Diyos. Kaya sinasabi natin na pray for us dahil siya ay tagapamagitan natin sa Diyos. Tayo ay nagdadasal ng Santo Rosario kasama ang mahal na Birheng Maria sa kanyang anak na si Jesus upang ang ating mga daing at hiling ay makakarating sa kanyang anak na si Jesus. Gaya ng sinabi ni Saint Louis de Montfort, si Maria ang safest, easiest, shortest, at the most perfect way para mapalapit kay Jesus. Tandaan natin na ang Santo Rosario ay isang dasal kasama ang mahal na Birheng Maria para sa kanyang anak na si Jesus. Sabi ng paring ito, hindi daw sila nagdarasal sa rebulto na Maria na kanyang binibitbit. Pero kung babasahin ninyo ang kanilang doktrina at pakinggan kung ano ang kanilang sinasambit, aba, nagpipray sila mga kapatid at walang mababasa sa Biblia kahit isang bersikulo na si Maria ay nagsasabi na dito kayo dadaan sa akin bago makapunta sa Ama, bago makapunta sa Panginoong Hesukristo. Ano ang sinabi ng ating Panginoong Hesukristo? Sa Matthew 18, versikulo 20, kung may 2 o 3 na nagkakatipon-tipon sa aking pangalan, ay naroon akong kasama nila. May sinabi rin si Apostol Pablo na mababasa po sa unang Timoteo 2, versikulo 5, sapagkat may isang Diyos at isang tagapamamagitan sa Diyos at sa tao na walang iba kundi ang ating Panginoong Hesukristo. Sa makatuwid mga kaibigan, ang sinasabi sa paring ito ay napakalaking insulto sa Diyos at kay Kristo, sapagkat ang rebulto na Maria ng Katoliko ay may mata, hindi naman makakita, may bibig, hindi naman makapagsalita, may tainga, hindi naman makarinig. So ang sinabi sa paring ito ay taliwas sa doktrina na tinuturo ng mga apostol na nakasulat sa Biblia. Punto Biblikal.